Nag-order day ko gikan sa Shopee, naabot Shopee dili day sa TikTok shop. Hindi po siya nga grabe. Gusto kayo fights kayo ni 2,000 years okay, later. welcome back sa aking panabagan naman na episode sa aking vlog mga kabingkamang. Unboxing tayo ng isang produkto, no? Nag-order day ko gikan sa Shopee, naabot Shopee dili day sa TikTok shop. So morning testingan na to ning suga daw nga kuan mga kabingka trending gani sa kuan mga kabingka siguro mo na sa TikTok. Morning tofu right ano to ning kuan tofu light kung kita ni ka usog siga trending kini ba ako pa mapakulahi bari man trending goods daw kay ni asaning indot yang box indot yang box kung tanaw natin yung panghambog nilang tofu light. Tawag na ito rin panghambog na tofu light ikan sa kuan social media dami laptop ni tanaw mo ni yang manual picture tofu mo ni mga accessories na siya type C tapos na siya mga yung nani burluloy niya kumbaga ito na to ni tapos manual mo ni ang tofu lang daw at aning kuanon sa ni pagkuha to ay sugay siga mga kabingkaw pwede din maglalahi ni Pulor pwede po usog kayo fights kayo ni pagkara na kung isa ka suga goods kayo ang tofu light pwede po siya nga ikaw na bahala hindi rin mo pakusgan no dili na ka lang ka magpalit og baterya goods kayo ang tofu light no so bago nana sa Shopee sa TikTok nana ni mga yun ni sa Lazada tofu light the best suga daw ako buwan. So see you in next my vlog mga kabingka. Wala ko pa tumpik ito po si DJ March in the place of BEO. Bush ka Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.